Hi guys, welcome back to my channel. Nandito tayo ngayon sa Abenson. I-pick upin natin yung binili natin na Toshiba Inverter Electric Fan. So tara, ito tayo doon. Wait ko na. Wait lang. Bukan ni Jason na i-assemble yung binili natin na fan. Sama tayo ba? Ganyan lang, hindi mo ikakabit yung hindi ko po kasi gamay. Ha? Hindi ko po gamay. Aircon po po. Sa aircon. Oo. Kasi paano namin malaman yung mga LC niya? Wala lang po. Wala lang po. Tulong sa akin. Ayan. Ano muna? So may speed tayo sir, depende po yung sa gusto nyo. Yan yung bilis yan? Ito yung pinakabilis sir. Yan, 26. Inverter ba nung lagi sir? O, inverter yan. Oo, kaya sir. Pag inverter kasi sir, talaga hindi mo nga dapat hanapin yung power or yung speed. Pag electric fan. Kasi kahit anong brand, kahit asahi ka pa pumunta, kahit Panasonic, hindi po sila ganyan kapipilis talaga as regular yung ini-inverter. Pero malakas yung hangin, ganun ba? Parang siyang number 2 na ma'am compared dun sa hindi inverter. Pero matipid sa kuryente. Matipid sa kuryente. Pero hindi siya kagaya nung ano sir na yung number 3 nila. Expect natin number 3 din yung inverter So, nila. paano gagawin natin dito ngayon yan? Paano namin i-assemble yan sa ano? Sir, i-assemble nyo na po ba or kayo na mag-assemble sa bahay? Hindi. Paano ba? Kasi hindi namin Sa assemble naman sir, meron tayong manual, pwede natin sundin. Ang gagawin lang naman natin, nakita nyo na sealed siya yung binuksan. So ipapag-check lang sa inyo yung parts na buo, walang basag, kagaya nitong blade. Yan lang naman mostly ang mahalaga dyan. Hindi ba kailangan ng screw dyan? Wala kasi kaming ganun sa bahay. Wala kaming screw sa bahay. Ang i-screw kasi dyan ma'am, ang alam ko, ito lang naman po. Kasi yung sa taas po, wala naman po. Clip lang to eh. At ano i-screw dyan? Yung pinaka-footings po. Yun lang. Pinaka-stem. O baka pwede yan i-screw na dito. Tapos yung katawan. Wala na yung screw. Confirm ko lang sir ha. First time ko lang din mag-assemble nito eh. Wala na nga sir, wala na screw. Ito lang ipahigpit Sa ilalim. Opo. Kakagaling ko. Parang lock, ganon. Ah, so wala nang screw. Okay.
mabilis naman sir. May manual Check na lang natin yung parts. Oo, madali naman yung kabit ko. Confirm ko lang sir. Hanggang lang pala yung LED niya. Hanggang lang sir. Tahimik daw to. Yes sir, basta inverter, tahimik po. Sinandiyan po ba? Sino yun? Ano yung ano? Ano yung code? Hindi, yung kinig niya sa akin. Diesel dot. Wala nga. Ito na lang. Parang lock na yan. Tapos pagka saksak niyan, eto, paano yung tubo nito? Yung mahaba na yan. Ito siyempre sir. Tapos, dito. Ito yung ikakabit dyan. Iluluwag Paano na siya lang to. mag-connect dito? Yan lang din sir. Ito yung pang-higpit kung iikot dito. Pero ingat lang sa sobrang higpit sir kasi pwedeng na-lukat. Tawagin. Huwag masyadong i-invert. Yung katamtaman naman, makikita niya naman yun sir. Balik ko na sir ha. Ano yan? Yung part dito. Remote. Saan yung remote? Ayan. May battery na rin ba yan? Wala pa yan. Wala. Kung wala, meron naman ano yun. Apo, may manual naman sir. Magagamit ko na sa agad ngayon. Okay na sir, babalik ko na to ha. Sir, ikaw na sir. Ano? Magde-demo din ako. Balik ko na sir. Sige. Dito naman yung ano niya, no? Traction ng paano ikabit ko. Gamitin ako sila. Okay sir.